sa Indogabo, si Papa AJ. Niyan ako ngayon sa M Plaza, Diversion Road, Triangulo, Naga City. So may pigbisita kita sa road ang masira mo ng luto ng steak tapos seafoods. Alright, kung gusto naman naman, come enjoy me on this food vlog. Let's go! So yaong kita mo niyan sa sarong bar and grill, digdi lang mo kuha sa M Plaza, Diversion Road, Barangay Triangulo, Naga City, na kung saan ang best seller ninda is steaks and seafoods. Alright, so at siya nanamitan ta kung gaano po kasiram ang sa indang best seller. Alright, so igdi po, magayon po ang location igdi kasi inot na inot po sa parking area, di kung mga problema kasi nakulong po siya. Alright, nakulong siyang slots for parking. And then, in case po na may kaiba na po mga aki, so pwede po sindang magkawat-kawat mo dyan sa likod habang nag-aalat kang sa indong order. So, may playground po dyan, tapos duman po sa side na ini, ugangan po dyan tambayan. So, yun. So, nakulong po, digdi yung pwedeng dumanan habang nag-aalat ka mo ng order, digdi lang po sa Griglea di Bistica by Chef Myron. Alright, so later na lang, ma-food trip kita. So, kung may hiling po nindo, so, very professional po ang mga assistant cook, tapos special po si sir. Siya po ang chef igdiyo sa loob. So, yan. So, manyan, sinda sibot-sibot magluluto ng mga isi-serve ninda para sa to. Alright. So, ini po, fried chicken. Alright. So, ini po, sir. French fries. French fries. Ayan. So bago, nakuha ko naman spigluto doon na sausage, tapos pork belly. Kung mahiling po yun, very professional. Nagkakalayo pa po siya ang duman na tigi-grill. So, yan po t-shirt. Ano po ang serve name mo? Myron, Chef Myron. Si Chef Myron, ayan. So, yan. Sarap kung matibay na paraluto. Ano po dyan, sir, sa... anong yan? Ribeye steak. Ano po dyan? Ribeye steak. Ribeye steak. Itong saro? Ano ito, yung pure currywurst sausage. Currywurst sausage. So, yung German sausage. Pork belly. So, yan. Ang gamit ko idiyo is labarat. Instead po itong natural na kuring, ini po, inaapod di labarat kaya sobra po ang init niya. So, nilulutong mara ang karne niya, niluluto ang sausage, right? And then, daw po, maana siyang kalayo sa loob ng sarong oras, ini pong labarat, sobrang init pa din. So, yun po ang ginagamit ng daigdiyo. So, mainitong po ang sizzling plate. So, gana po siyang tinag na butter. Right. Tapos yan po, tigi-slice naman ni Chef Myron ang grilled pusit. So, meeting maray ang pusit na ini. Matabak-tabak. Lalag na po sa sizzling plate. Tapos, ini pong pusit na ini, very fresh po ini yun. So, kumbaga, bagong dako. Tapos, niluto. Pagkatapos linigan. So, nag-aso-aso pa siya. May rice. So, ibang klase mo naman mantika yan, sir. Baka itong nababakal po sa... Kundi olive oil yan. Very healthy. Kumbaga. Lalawag na po si... Anong nga po dyan, chef? Pork chop. Pork chop. Breaded pork chop. Bread pork chop. So, kumahiling po yung dakulaon talaga siya. Right? Dakulaon po siya. Pati siya sa basugan. Gano'n po.
So sulit na sulit po ang sendong pagkakangkaini kasi sa kantidad na 320 to 360 uga ka ng araw kainin breaded pork chop. So dakulaon po siya. 320 grams. 320 grams. So dakulaon. Basok-basok ko ikaw makakangkainin sulo lang. Good for to na nga ang ang serving niya. Kung medyo madali talaga. This good for to na. Sulit na sulit. So yan, bagong cheesing plate na kinaga naman another butter. Right? So, ay, ano parang garlic? Yan, garlic. So, ano yung chef niluto mo? That's fresh rosemary. Fresh rosemary. Magdalipit na para yung aroma niya. Ang herbs, lumabas, kumapit sa meat. So, then, I agree, yung tenderloin cup. Okay. Ganda na siya niluto ng diretso. bagong menu, chef? Iyo. For Father's Day. Father's Day. Kaya may Father's Day sa Gabos na ma-celebrate. Yan. This time, ang luto niya, you will make it like medium rare. So, madaliin lang yan. Around 30 seconds, you have the medium rare steak. There you go. Yan. The best. Yeah. So, on there, pwede ka na yung set up, i-arrange ka na, para may presentation na siya. Ayan. Yun. Yeah. Pwede pa 3D? And then I have my potato. There you go. And sausage. There you go. Wow. Alright, marinaw ko sa Induga Boss. Siya ko niya sa laog kang grilla, di bisteka, bar and grill. Di na po makukuha sa M Plaza, Diversion Road, Barangay Triangulo, Naga City. So kay bana ko niyan si Chef Myron Paglinawan, siya ang pinaka-edidio. So, sa bago yan po ako sa laog kang kitchenenda. Based po sa observation ko kay Chef, pero experience siya daw maray sa pagluto. So, gusto ko maraman ang deep na background sa likod po, sir. Kung ano po ang mga experience mo pag-abot po sa pagluto? Way back 22, nag-start ako mag-bangko. I started as assistant cook, coffee man, and then siguro yung nagdara sa kuya Benio hanggang naging sous chef ako, second in command sa kitchen. Siguro yung passion ko, yung interest ko, ito sinagana sa para. Sa laog ng 23 years kong pagtrabaho sa ocean cruise and then river cruise, gabos siya na inagbihan ng mga training sa Italy, sa Austria, sa Germany. Kaya gabos ko nalugdan halos ng mga Mediterranean cuisine, Western cuisine, and yung mga Asian na agihan ko man iyan. So far, ngunyan, naisipan ko lang inayo as kasi observation ko sa Naga, may yung bang na talagang legitimate steak house. So I started with talaga with the steaks. Lahat yan imported. So tapos po imported? Oo, lahat yan imported meats. Yung entry level ko sa steak, sa beef, Brazil, Australia, may New Zealand man. And then yung may Angus beef, and then yung high end is yung Wagyu. Yung A3 na Wagyu and A5, yung Iguapedio. Ano yun, sir? Iyan si mga one of the most expensive beef in the world. Masasabi na si Wagyu may tulong classification yan, may
A1, may A3, A5, plus si Japanese Wagyu na original talagang pinaka na melting in the mouth na Sinama ko rin na mito. Igwa kita kayan sa dito. Pero dahil kung magagamit ko niyan, medyo mahal Talaga natin. ito. So dahil man sa pagsuba, si Sir, grabe pong inadalang kayo ni pag-abot po sa pagluto. So sa inyo ka man makakahiling na nagparaluto sa ibang bansa, dahil nag-adal kayo ito kung paano makuha ang mga luto ninyo. Kaya kalangkawon po ang sa iyang level pag-abot po sa pagluto ng mga imported foods. Tapos sir, gusto ko sir ipabisto mo ang mga kao na sa harap ta. Sabi mo, gabos po ni imported pero gusto maarama kang followers ta kung ano po ang mga yaon sa tubangan ta. Yeah, sige. Inutong ko sa bestseller ko na ribeye steak. Iniyo, si ribeye steaks, igwa ko kanito yung Brazilian, USDA, choice and select, and Wagyu. A3 Wagyu. So, iniyo si ribeye ko na it will cost you only 485 pesos sa 250 grams. But we are serving as well yung 350 grams and 500 grams for sharing on the board kung inaabot. Okay. Si dala-dala ko lang na yan. Ini talaga pati. Ini si bestseller ko, si ribeye. Si ribeye. So yung flash mail lang po yan pag may. Siyempre, gawa man ako tibon, porterhouse sa menu as regular But this time, iningyaraw nito sa tubangan ko, ini si mga bago kong menu na iluluwas ko this week. This week? Starting Monday, tomorrow, June 12. And 13. 13 sa Plus, so may mga surprise pa ako on Father's Day mismo. Yan, si Gabos po mga ama dyan. Si mga steak lover dyan, abangan nindo sa Father's Day. Baka lamang dyan. May unlimited steak sa mga papa. Ayan, masarap yan. Apple Barandaw. Ayan. Iniyo, si bago kong mo niyan, si grilled stuffed pusit. May siya, inapod siyang stuff kasi may laman siyang ground beef and mozzarella cheese inside. And sweet chili sauce. Korean inspired na sauce. So si mga may hilig dyan ng mga Koreano. Dito para namin mga BTS dyan. Ayan. Igwa kamoy din Korean style. Korean inspired na grilled pusit. Ini naman si breaded pork chop ko. Ayan. Kung talagang makusog ka magkagan, bagay na bagay. Kasi yan, nagtitimbang siya ng 320 to 340 grams per serving sa halagang 340 pesos lang. So, barato na siya. Actually, good for 2 persons na yan. Kung kamo, day ka kayong maparakakan, pwede ka mag-order ng extra rice, bangaw na lang po nindo. Alright? So, sold na sold. Pan-fry siya sa olive oil. Not just an ordinary oil, but olive oil. Arog ako kay ka-conservative sa mga kakanin ko. Kasi may mangyari ako sa mga customer ko na paano sila mabalik. Ayun, syempre. Healthy living permi kita. Tapos uga naman siya side dish. May mixed vegetables na yan. May nakamulugi. Salted with butter. Yan. Tapos plain rice. Or can be French fries. Kung habang mong rice, may pwede options siyang, na sir. yes, pwede siyang French fries. Ayun, sold na sold. Masira akong magkakana. Sige, tatapusin na naman niya. Pag-abot ni sir. Ini. Iyan naman si Chateaubriand. Yan, Chateaubriand. Part ng baka is tenderloin. Ini, ang gamit ko kaya is USDA beef tenderloin. So, talagang malumulo yan. Dati nang malumoy ang tenderloin, ginamit ko pa USDA. So, mas malumoy siya, mas juicy siya. Yan. Niluto siya dyan na mismo sa cast iron. Yan.
Nagpainsya na, sir. Tabaw kita ng ano. Dahil kita nag-star sa abroad. May kutsa, may ano pala, may kutsilyo na. Paso, pagpudot kita. Ayan. Namit. Tapos talagang malumoy ang karne niya. Malumoy. Dahil angus niya. Ayan. Best. Yan, pwede man yan maluto kung gusto. Pero, I suggest, gusto ko talaga ang ini-concept ko niyo, talagang gusto ko ma-educate man kita kapos sa mga international food. Lingawan taman muna si Bagasta. Pag maluto mo niyan, madagdag na naman 6 pesos. 6 pesos. Mahal na naman. Oh. Kaya mag-price ka mo, potato wedge. Yan. Fresh potato yan. O, yan yung nababakal na frozen dyan. O, kaya yan muna, dyan muna kita. Yan. Magtagay manudan ka, mapaiba naman yung ano kang dilata. Dila. Iba naman. Yeah. Although Filipino kita, syempre tangkili ko na dapat ng mga Filipino foods, pero dapat may times man kita na ma-educate man kita sa ibang foods kayo ibang ano. Kasi pag nag-start ka duman, magtipat ka duman, at least na ka mo sinasabing balik. Ayan. So sir, hindi po. Ini naman si minute steak na inapod. Steak. Oo. Minute steak. Bata na siya inapod minute steak. Less than a minute or even 1 minute time, yaw na yan sa plato, makakangga. Makakanasan na. So actually po, sa bago yaw ako sa loob ng kitchen, pinapot ko sir kung ano po ang main steak. So ibig sabihin pala, in 30 seconds po, luto na siya. Dahil talaga maabot ng 1 minute, nasa lamisa mo na siya. Or makakangga na. Dahil kita itong gutom-gutom na kita mahalap pag sa kalawig-lawig ng minutong pagluto. Ini po, hindi ka na, 1 minute pala, makakangga na. So madali lang po pagluto niya. Yan. Tapos ini sir nasa tubangan. Iniyo, si mga may hilig mag-boodle dyan, ng mga meat lover, ini ang sakto sa indo. Ini tama ni sa tulo, pang-apat na katao. Magawa makusog ko dahil kasya ni sa indo. Igwa siya ng currywurst sausage, it's a German sausage, may ribeye steaks, may grilled jempo, may fried chicken, manggilaray dio, and may salad ka pa, may vegetables. Kaya pasok niyo sa magbabangkada na mahilig sa kumbaga garo budget mo siya. Iyo budget mo sa halagang 1,299 igwa ka na kayo. 5 ka mo, tapos mabarang na baka mo sa 1,299, matipilo na po yan. Naka-steak na ka mo kaya. Steak na ka mo, may imported pa na sausage. Kaya tapos uga pa ka mo mixed vegetable, salad, tapos yun, may fried chicken pa. Ayan, so gabos pong detalye nakalatag na. So maigyan lang ka mo para magnamit ka mo sa may Grilla di Bestica. Hindi na makukuha sa Plaza Road, Barangay Triangulo, Naga City. So gusto mo magpasalamat sa buong team kang Resto Ineo, magpuumpo kay Chef Mayroon Pagdinawan, sa iyang esposa na si Ma'am Bernadette Pagdinawan, si Serac Pagdinawan, Grill Cook, si Joshua Marco, Assistant Cook, and Miguel Togenyo, Head Cook. Alright, kung kayo po maigdi, may na kamo po, lalo na sa maabot na Father's Day. Talagang sulit na sulit po ang pagkakanan niyo, mapapasok kong maray, makakatipid ka mong maray, lalo na po ang kinakapendo, imported foods. So matipid na po yan. Sa iba po, pag imported foods, sa sinasabi, mahal po siya, very expensive, pero hindi po talaga very affordable po para sa inyo, sa magkatropa, sa pamilya. Alright? Sir, itatawag ko po sa iyo ang camera para po mag-promote ka Grilla di Bestica. Inimbitaran ko kamo igdiyo sa Grilla di Bestica, igdi sa M Plaza Food Station, Diversion Road, Naga City. Kung ang hanap malang nindo mga steaks, legit, authentic, kung baga sinasabi ninda, kuya na igdiyo sa kuya sa Grilla di Bestica. Gabos na klaseng beef, yaon ni sa kuya, imported from mid-range to top brand ng karne, yaon ni sa kuya. Tomahawk, gabos, yaon ni sa kuya. So, dahil na paggalaton, ang oras nindo na magdesisyon, mag-igdi na kamo. Right. Dahil na magdodo ang isip, mag-igdi na kamo sa muya, lasahan, kamo masabi kung ano talaga ang sinasabi ko, kung legit
o ba po? Personally po, sa namitan ko duwa, masiram po talaga. So, masiram sa lasa, panibago sa lasa po. Legit na masiram. Tapos, sir, anong oras po ang sa indong bukas Igleyo? Kami nagbubukas kami during lunchtime, 12 o'clock noon hanggang 10 p.m. PM. So, aside sir sa grill or sa resto, nag-offer man kami di mga beer or mga... Ikaw kaming beers and red wines para sa ma-accompany yan sa pag-dinner nito, sa pag-meal nito sa mga. Pag dining do, you can have beers, mga high-end na beers ng San Miguel like sa yung Pilsen na long neck, and then yung super dry, and yung premium beer nila, and yung cerveza negra. Saktong-sakto pa po. Sakto talaga yan na pang dyan. And then may mga red wine din ako na mid-range ng red wine. Meron din ako yung mga mamahaling red wine. So, may whiskey sin daw. Nasa choice mo na yan. Nasa choice mo na yan kung anong gusto mong wine. Okay, yan. So, once again po, salamat po maray sa buong team kang Reglea Divistica. Hindi lang makukuha sa M Plaza. So, gabos pong bago nindang menu na iluluwas po this week, nilatag po Papa AJ para sa iyong vlog. So, sir, once again, thank you very much po sa effort and then sa pagkakana sinare po sa mo. Tapos sa buong team po, mag-process po sa hanggang sa mga staff. And then, yun, pagpasilawan po ako. So, yung office side, alright? Say hi. Ayan. So, hindi lang makukuha, hindi na kamo. Sa maabot na Father's Day and then kung sakali man weekends, pwede ko magbisita kamo para makanayan man kamo mga imported foods. Alright, so dahil man maraot magnamit kaya. Basta, sa ngaran kang kabasugan, hindi na kita sa Reglea Divistica. So, salamat na maray po sa ito. Please follow po ang Papa AJ page ko. And then, please subscribe po ang Papa AJ Food Hunter po. So, gabos po ini maluwas naman sa duwang channels ta. Alright, dahil po ito rin gawa sa portaran ang Reglea Divistica and ang sa page Papa AJ. So, once again, maray na ito sa ito gabos and peace out!